No, this one is a milk tea. Huh? This one is a milk tea. Oh. Yeah, I think the coffee is good too. Nebe? Ano ito? Balo. Ha? Balo. Happy Bear tumbler. Free. Let's go! Sa go! Ayan yung mga ano nila, oh. Yan. Yan eh. Sige mama eh. Kaya. Begin eh. Begin eh, ma'am. Ma'am. Mami. Begin eh. Nga. Di tayo nagkamali. Dito nga siya. Marami pa silang mga tumbler na pinapamigay. Tapos gusto ko sana yung mga yung mga babasagin. Yung pala yung mga babasagin pala. Ano na pala yun? Automatic na yun sa sa kape. So kapag coffee yung binili mo, dun nila ilalagay. Kung yung yogurt naman, dun nila ilalagay. So yun yung container nila. So yung Mickey Mouse na nakuha natin na tumbler, for ano lang yun? For opening lang. Free tumbler. Kada bili mo ng ganito. Hindi kada bili mo pala. Per customer pala. Tig isa. Madaming dollar store ni Brent pala. Total, nandito na rin naman tayo. Might as well, umikot na tayo. Diba? Hi! Wow, Christmas is here! Hola! Ikot tayo kung ano yung mabibili nating pang Christmas decor. Ay! Iba ko. Hindi tayo magkasya. Iba ko. Hindi kang panuyog ito. Hindi kang panuyog ito. Mama. Hindi kang panuyog. Sabi ko na, hindi kang panuyog. Wow, ay, Christmas tree. Christmas tree. Oh, Christmas tree. Oh, Christmas tree. Ano yan, Mama? Saan? Yan. Oh, Kyla rin. Nangaos ka rin? Yan. Dwarfs. Ah? Elf. Yeah, elf yan eh. Ano yun? Elf yan. Payamu Super Mario ya. Kaya mo. Yan o. Adin kong grabs. Yan eh. Adin kong grabs. Kayo ba noo? Yep. Adin kayo ba noo, ma'am? Yep. Putang magyayakas ko. Magyayakas ko. So, Tingnan tayo ng mga Christmas stuff. Ayan o. Doormat. Alam ko meron tayong doormat na binili pala. Di pa kasi tayo mag-decorate muna tayo. decorate mo tayo. Bago tayo mamili. Mamili. Mama, tipa ko. Pero let's check kung anong meron. Alinda mo maganyan. Mami, tipa ko. Tipa ka? Okay. Tang. Merry Christmas! Katulad ng sa atin yan. Merry Christmas. Wish you. Oh yeah. Yan. Mami, kung kakagitang Christmas tree. Christmas tree. Ito pa pala, oh. Isang to.
Yung sasakyan ni Santa. Diba? Snowman. Ito, dito tayo. Ayan. Malaki ng socks pa, oh. Mama! Isang sticker. Bili tayong sticker. Oh, you have mittens on your little one? Where's your mittens, Be? Oh, yeah. I got You got them both? Yeah. Oh, okay, because my husband said there's a little mitten outside on the... Okay, thank you daw. Wala na may wala tang mittens. Puta na marang ka na orang mittens ko rin wala. Thank you. Beautiful. Yan pala rin gloves. Pala rin label. Aywa ito. Kaya tamong Halit, gunting. chula rin gloves na. Kaya tamong gunting. Oo, eh man ang kailangan gunting ko yan. Kaya tamong gunting. Kaya tamong kadatang. Yep. Oh. Kung sabihin kang kandatang. Oo. Nano yung sabi ng tatang? Kitang ayaan na. Ano sabi na? Yung Ganyan pala eh. Bibili kitang ano, bibili kita ng ano bibili? kupisa o No? kupisang teacher. Ito bisa, okay. Nana mo. Nano? Unicorn. May unicorn mo. Bibili kita ng socks, tapos bibigyan namin ng gift ni tatang. Diyan may regalong tatang na. Tapos kanita, kayan mo yung anta, pati ng mena. Oh, parang maganda to, oh. Kasi isang kulay lang yata. Ay, clip lang pala. Clip lang mura, sabi ko $2. Clip lang pala. Clip ya pala, Bel, oh. Umabari na? Eh, may bakbakin kayo mo, anak. Ha? Eh, may babakbak. Magkano to? Isa ako, mama. Hmm. Isa ko siya. Cherry kayo dito. Kay lang. Design mo. Ay, siya dito. Ano Siya naman, $8. yapin eh. No? No. Siya yapin. Tara. Eh, may buri yan. Yapin tang siya pikin. Mama. Gusto mo to, bilhin natin. Ini oh, kuha na. Hawa. Isang tayo. Huwan. Isang tayo. Yun lang. Go. Wala na. Mall na. $199. Maliit lang niya. Superstore na lang. Malapit pa. Ano ba? Yan. Bibili lang tayo ng yeast. And, ay, milk pala. Bibili tayo ng milk. Yeah. No, rin yung milk. Lumampas na tayo sa milk. Nasaan yung milk nila? Yan lang yung bibili natin. Dumaan lang tayo sa IGA para sa yeast. Para maagawa kami ng pandesal ni Brielle. And, where is the milk? Walang milk. Ano ba yung milk nila dito? Gagawa tayo ng pandesal. Nebe? Para may tinapay si Brielle.
pala yung gatas. So yung tube, ano na yung bilhin natin? Ayan o! 4 liters. Ayan o, ma'am! Kumakangat wa. May ito mo. Big one nini. Isa lang nito. Yung 20. Kasi 6.99 to. Eh yung one na nakakarton is 5.29. O diba? 2 liters yung lamang niya. Ito 4 to. O, dito na lang. Diba? Ay, bili pala tayo ng sandwich bag. Uwi na tayo. Huwag na tayong dadaan doon sa $1 to. Babayad na kami. Kawata mo. Pandesal. Bili tayo ng yeast. And milk. And milk. Yup. Pero si Bralwal gagawa siya ng pandesal dun. Yung gatas mo yung gagamitin natin, be. Para masarap. Eh, Para masarap. kap. Gagawa Tintetang natin kap. siya ng oatmeal cookies. Ay, merong pila pala dito. Ito pala yung pila. Ngayon. Ngayon, mami. Yeah, alamig ng gatas. Ha? Ha? Kukumata mga tuwa eh. Na? Ayata kung... Yes, she does. 34.84 on your visa. There you go, my dear. And it's always in a fridge. Oh yeah, I'm pretty lucky. Yeah. Kaya kata kayang loto, be. That's okay. Bisa. Because you're not Bisa. Ha? Visa. Have a good day, honey. Yeah, we'll see you tomorrow. Okay. You're welcome. How you doing? Okay, may arela yung cash. Bayaran tayo. That is $3.55 on your dinner. Would you like a bag? Gamit ang yeast kayo. Mamaydan. There used to be strawberry croissants here, but they don't make them anymore. I'm just talking with the Oh, baker. Liza, that's too bad. I'll mention it again to her. Kunan ki. Uy, bayan tayo pa. Hi. Kunan ki. Good, are you? Hi. Hi, baby. Would you like a bag? I'm good, thank you. Go ahead. Is that yours? Yes, I'm good. Say smile. Thank you. She loves baking. You guys have a nice day. You too, thank you. Let's go. Yeah. Yeah. Thank you, though. Have a good day. Hi, how are you? Would you like a bag, my dear? Hey, kami tayo kang bagtangkin. 829. And on debit. Tayo lang, kami tayo kaya atang yiskit. Let's go. Talan mingis. Oh, Timla aga, amat kan yun. oh, yeah. Mami. Mama. Ilang Take clubs? gloves, please. Clubs, please. So, pag uwi, gagawa na tayo ng tinapay. Oh, yun na to. Eh, may kasi kanya memo. Basan memo. Ay, kaya bakbakan. Oo, alin eh. Ito. Oh. Ito. Gloves na ka. Clubs na ko. Clubs Dim na. na ko. Mag-gloves na ka. Mag-clubs na ko. Yes. Mag-clubs ko. Yan, uwi na si Brel. Let's go. Yan mga kapangers, uwi na tayo. Bukas naman tayo maglibot. Bukas, kapag sinipag tayo, sabi ni Tatang, bababa tayo sa baba, magpapalipad siya ng drone. Diba?
Sigurado gutom na itong batang to eh. Kaya uwi na kami. Ebe. At ako hindi pa ako kumain. Hindi pa ako nag-breakfast, hindi pa ako nag-lunch. Alas 3 na. And mag-aalas 3 na. Mag-nap time na ka, nak. Mag-nap na ka. Okay. Bye-bye mga kapakners. Bye-bye. Mariwala ka? So, yung mga babasagin pala nila, yun yung lalagyan ng mga coffee nila. So, every time na... Pagkon. Oo nga. Abay ka may pakwan. Ikaw talaga, maano yung ilong mo ne? Amoy pakwan ne? Amoy pakwan. Amoy pakwan. Talaga naman. Amoy pakwan. Amoy pakwan. May pakwan. Amoy pakwan. So, yun nga. Amoy pakwan. So, yun mga kapakners. Uwi na tayo. So, yung mga ano pala nila, yung mga glass, yun pala ilalagyan nila ng coffee. So, yung mga babasagin. So, every time na bibili ka ng coffee, doon nila nilalagay. Doon yayagay. Bibili sana ako yung kung ano nga, magkano yung babasagin. Kaso, coffee pala siya. Hindi naman tayo nagko-coffee at saka ano naman pala siya. Every time na ano, hindi lang ngayon. So, pwede naman next time. Diba? Pilitan natin magkape si Tatang para meron siyang ano. Diba? Yan. Pero yun, free lang yun yung plastic na ano, Mickey Mouse tumbler. Diba? Para dito sa kanilang Nano yan, Mami? ano, Nano yan, Mama? hanaman. Ah? Akala ko may boba, wala pala. Sana pinalagyan natin ng boba. I love boba. Uwi na tayo kasi tumatawag na si Apo. Diba? Let's go. Wala na. Oh. Di pa totally magstay yan. Diba? Pero sa iba niyan, ano na, winter wonderland na talaga sa kanila hanggang ano na yan, next year. Never. Dito sa amin, hindi naman. Kaya lang nagkaroon ng ano, last week ba yun? Or nung nakaraan. Kasi nga mayroong parang winter storm. At sa lahat yon. And nag-break na naman ng record ang Alberta. Sila na naman ang pinakamalamig sa Canada. Hey, nano to? Yung Alberta, madimla. Sobrang lamig doon. Nano to? Wala na. Nano to? Snow. No? Pinakamarimlala ka nun. Parang naka-record yun in history. Diba?